Teacher crisis sa Pilipinas? Dad, maraming nagsasabi na kung ibubuwag daw or tatanggalin ang K-11-12 at ibalik sa lumang sistema, maraming teachers daw ang mawawala ng trabaho dito sa Pilipinas. Pero according to the Philippine Business for Education, sa kanilang statistics at sa kanilang pag-aaral at pagsusuri dito sa Pilipinas, na may shortage pa nga ng teachers ang buong Pilipinas. There are more than 150,000 teachers na kulang daw para sa mga classroom dito sa Pilipinas. At kulang pa rin daw ang mga classroom natin. Sinasabi nila may backlog tayo or shortage of 95,000 classrooms. Sinasabi rin nila na 55% of all public schools dito sa Pilipinas ay walang principal or walang school head. Dad, sa tingin mo ba, mas mabuti ba na ibuwag na lang ang K-11 to 12 para mas marami tayong mga resources na mabigay sa mga teachers, classrooms at principals? Well, unahin natin yung sinasabi ng teachers crisis. No? Ibig sabihin ng teachers crisis is that kulang tayo sa mga guro, no, nagtuturo. No? Pangalawa, yung mga guro natin na nagtuturo, kinakailangan din ng upgrading ng kanilang training. No? So yun ang ating kakulangan sa ating lipunan ngayon. Kaya nga siguro yung bumababa yung ating estado sa pansanlibutan kasi nga hindi nakakapasa sa international standard yung ating mga estudyante. So dapat magamot natin yan. No? Kaya nga, paano natin gagawin yan? Sabi nila, kulang ang budget, kulang ang resources, kulang ang mga classrooms. So dapat nga para magkaroon yan, may sinatawag tayong right sizing. Di ba? Sabihin ng right sizing, kumbaga sa kumpanya, kung medyo masyado kang overextended, yung sabi nga nila, don't spread yourself too thin, di ba? So bakit pa natin kinakailangan magkaroon ng K-11 at K-12? Hindi na lang natin palakasin yung K-1 to K-10, di ba? Nung panahon natin, K-1 to K-10 lang. Pero ang mga graduates natin, magagaling magsalita ng English, kahit na paano, naiintindihan, nakakaintindi ng science at math. Sa ngayon kasi, yun ang problema natin, no? So ang ibig sabihin yan, hindi kinakailangan magkaroon ng K-11 and K-12. Ang kailangan natin, mas magandang training ng mga guro at para magkaroon ng mas maraming guro, taasan ang sweldo ng mga guro at ng mga principal. Kasi kung gagandahan natin yung sweldo ng mga teachers at mga principals, mas madaming mag-e-enroll na maging teacher at maging principal para sa ganon dumami mga better applicants. No? So kinakailangan meron tayong better rates, better packages for teachers, especially kung mas magagaling sila, dapat by grading system din. Para na sa ganun, maengganyo yung ating mga teachers na magpunyagi, na mag-upgrade sila ng mga kanilang skill set din. No? Para na sa ganun, mas maturuan nila yung mga kabataan ng maayos. So, mga teachers na medyo mas magagaling ang mga kanilang communication skills at kanilang mga science at math skills, kinakailangan iba yung kanilang rates din. No? Meron tinatawag tayong prorated rates. No? Yung mga mas matataas ang grading system ng mga teachers, mas matataas ang sweldo para maging insentibo to. Kasi what's the use of having K-11 and K-12? Nadagdagan lamang ang problema ng sistema. Kulang na ngayong classroom, dinagdagan mo pa ng K-11 and K-12. Di mas marami pang classroom ang kailangan. Kulang na ngayong teacher, dinagdagan mo pa ng K-11 at K-12. Di lalo pang na-overburden yung sistema. Kaya dapat ibalik na natin sa lumang sistema, K-1 and K-10, na naging very effective at itama natin yung suporta na binibigay sa mga educational system natin, no? Na maraming suporta sa paaralan at maraming suporta sa mga estudyante at sa mga teachers din. Yun ang sa akin napakahalagang dapat patunguhan natin para sa ganun magkaroon ng mas maayos na kinabukasan ng ating mga kabataan. Kung may teachers crisis nga ngayon sa Pilipinas, kulang ang teachers, kulang ang classrooms, kulang ang principals, siguro at panahon na ngayon para pagtuunan ng gobyerno na ibuwag o tanggalin na ang K-11-12 sa Pilipinas. Alam niyo mga kababayan, itong K-11 and K-12, naging pahirap ito sa ating mga kababayan at sa ating mga pangkaraniwang mamamayan. Ang dapat nating gawin, palakasin yung sistema, hindi pahabain yung sistema. Ang sinasabi ng iba, kung may K-11 and K-12, matututo sila ng mga vocational skills and everything. Pero pwede naman itong gawing optional, hindi mandatory. Kasi kung mga tao naman, hindi naman lahat ng tao pare-parehong ginawa ng Panginoon. So may mga tao talagang hindi magaling sa BOCTEC. So bayaan mo sila makagraduate na para makadiretso na sila sa koleo. Yun namang ibang talaga merong talent sa mga BOCTEC. Suportahan ng TESDA na makapag-aral ng mga vocational skills. Saka kung VOCTEC lang ang pag-uusapan, meron mga 6 months courses lang or 1-year courses. Ba't kailangan gawin 2 years? Ginagawa natin mandatory. Parang ganito yan eh. Pinipilit mo ang isang taong magaling sa karpintero na maging doktor. Eh kahit na anong pilit mo, may hirapan yan, matatagalan niya, pahirapan mo lang lahat dahil sa iyong pinipilit yung isang sistema na hindi na nga umuobra. So sana magising ng ating mga namamahala at namumuno na panahon na para buwagin ang isang mali na nagawa at nangyari at itama natin ang direksyon para sa mas maayos na kinabukasan at kapakanan ng ating sambayanan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.